Mother Tongue, Quarter 1, Week 7 Teacher, Jazz, Patio Abangan ang dulo ng video dahil pumili ako ng mga comments na mula sa inyo. Magandang araw sa inyo mga bata. Handa na ba kayong makinig at matuto? Magaling! Magaling! Kung nga pala si Teacher Jazz Patio, ang gurong laging alerto na makakasama nyo sa inyong pagkatuto. Kaya halika na, mag-aral na tayo! Mag-aaralan natin ang Mother Tongue Quarter 1 Week 7. Matukoy ang pangalan ng tao, bagay, hayop, o lugar Narito ang mga dapat nating tandaan Una, ihanda ang inyong lapis at papel upang makasabay ka sa ating leksyon Ikalawa, ihanda ang inyong module at buksan ito sa pahina 32 Ikatlo Gamitin ang mata at tenga upang maunawaan ang ating leksyon sa araw na ito. Bago natin simulan ang ating leksyon, halika, umawit muna tayo. Ang pamagat ng awit ay Halina't Mag-aral Tayo. Mga Pagkatapos ng araling ito, inaasahan na ikaw ay makatutukoy ng pangalan ng tao, bagay, hayop o lugar. Makinig at tumugon sa mga tanong sa isang pag-uusap. Magbigay ng puna o damdamin sa isang kwento. At mabigkas ang simula at huling tunog ng salita. Basahin ang tula. Tingnan at bigkasin ang mga salitang nakasulat sa ibaba ng tula. Uulitin ko mga bata. Basahin ang tula. Tingnan at bigkasin ang mga salitang nakasulat sa ibaba ng tula. Ang salitang ito ay halimbawa ng pangalan ng tao, bagay, lugar o pangyayari. Ang po at opo. Ang bilin sa akin ng amat inako, maging magalangin, mamumupo ako. Pagkinakausap ng matandang tao, sa lahat ng okasyon, sa lahat ng dako. Kapag kausap ko'y matanda sa akin na dapat igalang na dapat popoin, natutuwa ako na bigkas-bigkasin ang po at opo ng buong paggiliw. Ama, Carlo, Ina, Mary, Okasyon. Birthday Lagi mong tandaan na ang tiyak na pangalan ng tao, bagay, lugar, o pangyayari ay isinusulat ang simulang letra na may malaking titik. Halimbawa: Pangalan ng tao: Pedro, Jose, Maria. Pangalan ng lugar: Manila. Cebu, Naga. Ang simulang titik ng tiyak na pangalan ng tao at pangalan ng lugar ay nagsisimula sa malalaking titik. Gawain sa pagkatuto bilang isa. Basahin at sundin ang mga gawain. Uulitin ko mga bata. Gawain sa pagkatuto Bilang isa. Basahin at sundin ang mga gawain. Unang bilang. Sa iyong papel, kumuhit ng isang malaking hugis puso at isang malaking kahon. Uulitin ko mga bata. Unang bilang. Sa iyong papel, kumuhit ng isang malaking hugis puso at isang malaking kahon. Pangalawang bilang ang mga salitang dapat nagsisimula sa malalaking letra ay isulat sa loob ng hugis puso. Uulitin ko mga bata. Pangalawang bilang ang mga salitang dapat nagsisimula sa malalaking letra ay isulat sa loob ng hugis puso. Pangatlong bilang ang mga salitang nagsisimula sa maliit na letra ay sa malaking kahon naman. Uulitin ko mga bata. Pangatlong bilang. Ang mga salitang nagsisimula sa maliit na letra ay sa malaking kahon naman. Gawain sa pagkatuto bilang dalawa. Isulat ng wasto ang pangungusap gamit ang malaki at maliit na letra. Uulitin ko mga bata, gawain sa pagkatuto bilang dalawa. Isulat ng wasto ang pangungusap gamit ang malaki at maliit na letra. Unang bilang, si Nasami, Daniel at Dave ay magkakaibigan. Isulat ng wasto ang pangungusap gamit ang malaki at maliit na letra. Uulitin ko mga bata, unang bilang. Si Nasami, Daniel at Dave ay magkakaibigan. Isulat ng wasto ang pangungusap gamit ang malaki at maliit na letra. Pangalawang bilang. Galing Amerika ang mga darating na bisita sa lunes. Isulat ng wasto ang pangungusap gamit ang malaki at maliit na letra. Uulitin ko mga bata pangalawang bilang. Galing Amerika ang mga darating na bisita sa lunes. Isulat ng wasto ang pangungusap gamit ang malaki at maliit na letra. Pangatlong bilang. Ang Laguna de Bay ang pinakamalaking lawa sa Laguna. Isulat ng wasto ang pangungusap gamit ang malaki at maliit na letra. Uulitin ko mga bata. Pangatlong bilang ang Laguna de Bay ang pinakamalaking lawa sa Laguna. Isulat ng wasto ang pangungusap gamit ang malaki at maliit na letra. Pang-apat na bilang, hindi si nanay kundi si ate Rina ang maghahatid sa iyo. Isulat ng wasto ang pangungusap gamit ang malaki at maliit na letra. Uulitin ko mga bata. pang na bilang, hindi si nanay kundi si ate Rina ang maghahatid sa iyo. Isulat ng wasto ang pangungusap gamit ang malaki at maliit na letra. Wain sa pagkatuto bilang tatlo. Pasahin ang pangungusap. Isulat ang titik ng tamang sagot. Uulitin ko mga bata. Pasahin ang pangungusap. Isulat ang titik ng tamang sagot. Unang bilang, sa anong titik nagsisimula ang salitang larawan? A, L, B, A, C, S, D, E. Uulitin ko mga bata. Unang bilang, sa anong titik nagsisimula ang salitang larawan? A, L, B, A, C. S D E Pangalawang bilang Ano ang wastong halimbawa ng pagsulat ng isang pangalan? A. Jose Maliliit ang lahat ng letra B. Jose Malaki ang J at O Maliit ang S at E C. Jose Malaki ang unang titik na J Maliliit ang o, s at e. D. Jose. Maliit ang j, o at s at malaki ang e. Uulitin ko mga bata. Pangalawang bilang. Ano ang wastong halimbawa ng pagsulat ng isang pangalan? A. Jose. Maliliit ang lahat ng letra. B. Jose. Malaki ang J at O. Maliit ang S at E. C. Jose. Malaki ang unang titik na J. Maliit ang O, S at E. D. Jose. Maliit ang J, O at S at malaki ang E. Pangatlong bilang anong salita ang mabubuo? Kung dadagdagan ng isang titik ang ASO, A, MASA, B, BASA, C, LASO, D, ASO. Uulitin ko mga bata. Pangatlong bilang. Anong salita ang mabubuo kung dadagdagan ng isang titik ang ASO, A, MASA, B? Basa. C. Laso. D. Aso. Pangapat na bilang. Namatay ang alagang aso ni Lito. Ano ang damdamin ni Lito sa pagkamatay ng kanyang aso? A. Masaya. B. Takot. C. Malungkot. D. Galit. Uulitin ko mga bata. Pangapat na bilang, namatay ang alagang aso ni Lito. Ano ang damdamin ni Lito sa pagkamatay ng kanyang aso? Panlimang bilang, masipag mag-aral si Levy. Tuwing umuwi siya ay agad niyang binubuklat ang kanyang mga aklat at kwaderno. Ano ang maaaring mangyari kay Lebi kapag natapos ang markahan? A. Lalaki siyang tamad B. Magiging pulubi siya C. Titigil siya ng pag-aaral D. Magkakaroon siya ng matataas na marka Uulitin ko mga bata Panlimang bilang Masipag mag-aral si Levi Tuwing umuwi siya ay agad niyang binubuklat ang kanyang mga aklat at kwaderno ano ang maaaring mangyari kay Lebi kapag natapos ang markahan? A. Lalaki siyang tamad. B. Magiging pulubi siya. C. Titigil siya ng pag-aaral. D. Magkakaroon siya ng matataas na marka. Gawain sa pagkatuto bilang tatlo B. Tingnan ang mga larawan. Banggitin kung ano ang napapansin mo. Isulat sa kwaderno kung ano ang damdamin na nakikita sa bata sa bawat larawan. Uulitin ko mga bata. Gawain sa pagkatuto bilang tatlo B. Tingnan ang mga larawan. Banggitin kung ano ang napapansin mo. Isulat sa kwaderno kung ano ang damdamin na nakikita sa bata sa bawat larawan. Ano ang napapansin mo? Isulat kung ano ang damdamin na nakikita sa bata. Ang bata ba ay masaya, malungkot, galit? Ano ang napapansin mo? Isulat kung ano ang damdamin na nakikita sa bata. Ang bata ba ay masaya, malungkot, galit? Ano ang napapansin mo? Isulat kung ano ang damdamin na nakikita sa bata. Ang bata ba ay masaya, malungkot, galit? Ano ang napapansin mo? Isulat kung ano ang damdamin na nakikita sa bata. Ang bata ba ay masaya, malungkot, galit? Ano ang napapansin mo? Isulat kung ano ang damdamin na nakikita sa bata. Ang bata ba ay masaya, malungkot, galit? Ano ang napapansin mo? Isulat kung ano ang damdamin na nakikita sa bata. Ang bata ba ay masaya, malungkot, galit? Gawain sa pagkatuto bilang apat. Gumawa ng tatlong pangungusap na nagpapakita ng iyong damdamin tungkol sa mga magagandang pangaral sa iyo ng iyong magulang. Gawin ito sa kwaderno. Uulitin ko mga bata. Gumawa ng tatlong pangungusap na nagpapakita ng iyong damdamin tungkol sa mga magagandang pangaral sa iyo ng iyong magulang. Gawin ito sa kwaderno. Isa na namang masayang talakayan ang natapos ngayong araw. Nawa ay marami kayong natutunan. Hanggang sa muli natin pagkikita. Muli ako si Teacher Jazz Patio, ang gurong laging alerto na nakasama nyo sa inyong pagkatuto. Narito ang aking mga napiling mga komento. Kenji, wow. Annie Baro, God bless you, Teacher Jazz. Empress Simon, salamat po sa pagtuturo sa amin. Sarah Jane Liwanag, thank you, ma'am. Muli, natulungan niyo kami. God bless po. Maraming salamat sa inyong lahat. Nawa, ay samahan niyo kung muli sa susunod.